Hello po, magandang araw po sa inyo. This is Papa Pips TV. Welcome to my vlog. So, sa araw po na ito guys, no, magtuturo po muna tayo ng cooking tutorial dito sa YouTube. So, right now guys, no, gagawa po tayo ng chicken breading, no, para sa manok, no, para sa pang-prito. So, i-mix po natin ngayon guys. Ituturo ko po sa inyo yung tamang sukat, no, ng paggawa ng chicken breading. So, ito na po, umpisa na po natin. Ito na yung mga sangkap. Flour, 3 kilos. Cornstarch, 1.5 kilos. Iodized salt, 3 tablespoon. Bechin, 4 teaspoon. Garlic powder, 5 tablespoon. Black pepper powder, 4 tablespoon. Baking powder, 3 tablespoon. Food color yellow, 1.5 teaspoon. Magic sarap, 2 pack. So, ang gagawin natin guys, i-incorporate lang natin lahat to at saka i-mix. I-try nyo ito guys. Ito yung gamit ko sa negosyo ko ngayon. Mga 5 months na ito ginagamit. Actually guys, isa ko kong chef dati sa barko. So, nag-isa na ako. Subukan nyo ito guys, masarap to. So, pagkatapos nyo po i-mix lahat to, pwede nyo naman po i-rip up, no? Or ibenta ninyo, or itago ninyo po, no? Para sa susunod po ninyo, may magagamit po kayo sa pamprito. Actually guys, yung sa isang kilo ay yung 900 grams na flour and then 1/2 kilo na cornstarch. Yan po, yung measurement sa flour and cornstarch. Yan na po. Hope you like my video at sa next tutorial ko, sana po magustuhan ninyo ulit. So, see you on my next video guys. Marami pong salamat.